أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، والصلاة والسلام على نبينا المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagneron na ditanudi manalamal si Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa biyapit tanun si mga Muslim agi pinakamalalim Allah sa iku mga kaadniyan. Amay ka tinsanang kutwa kabubaloy tanwa mga Muslim di na may ka tinsanang kutwa limurkan Allah subhanahu wa ta'ala na ay pinakamalaon na gyan kaiya kiyabalitan wa mga Muslim. Inani di tano di pupala din si Allah si itano din. Mana niyan si rupatay sang kaiya kabubalitan wa mga Muslim. Nagumosar tano aging kaiya mga lamba umur tano si iko'y kasuswat wallah subhanahu wa ta'ala. Itano di pupala din si Allah amang bagyan tano kiyang kutwa katigude si isang kaya dunia na amala na si isa lungan amori. Unintano si Allah subhanahu wa ta'ala pakalbudan niyan so kapagintaw ko mga Muslim ay amala na si isa lungan amori. Nagupumang nintano si Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pagalitan ng mga Muslim kapapantagan ni manto at tatapangan silan wallah saging kanan na ingad Palestine na pakaluwagan silan wallah ukas niyang kiran nagyang kutwa mga ragaur ami susugat kiran siap niyan sa mga bubay kiran nagus sa mga watakiran nagus sa mga loks kiran nagupakabagar niya nagyang kutap nga sa sakit kiran nagyang kutap yang papaliang kiran na tariman wallah subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa nga sa syahid kiran nagyang kutwa yang matay kiran makasulsiran wallah subhanahu wa ta'ala sa ikong surga. Riyan ito mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala na ayat nafsumpatan tano nagyang kutwa kapugusyetan no sa iko karata o kisugat umurka wallah subhanahu wa ta'ala nagusok pa makamurka sa iko tao. Nagusto sabab ako kawit yan nagyang ka na namurka wallah nagusok pa makamurka. Miyaloy tanong si kuminuna ang kuta pada mga sabab mga galbak amang galbak ko tao na miyak patuto nagyang kuta murka wallah nagusto murka o pa makamurka. Miyaloy tanong nagyang kaya murka na ayamanan niya na tigman niya mga ulama na at-tardual ibad an rahmatillah. Ayamanan niya nagyang kutwa apukas raka nagu kapakawatan raka nagyang kutwa limu wallah subhanahu wa ta'ala. Ayamanan niya makaliliw ka sa ikulimu wallah subhanahu wa ta'ala. Sa din sa mga tawa mapapasun nagyang kutwa limu wallah subhanahu wa ta'ala nakiyawiswisan utwa tao sa ikudunya na ayamala na si isalungan na mauri. Uriyan yan. Napasamyala yung mga ulama at kasabapan sang kaiyakap kakawita udi nakiptitong para kangyang utamur kawala sa ikutaw nagyang kaiyakam bubagus sa ikwagama al-ibtida pitin kyang kaiyakam bubagus sa ikwagama maana ambal ka sa bid'ah sa ikwagama na isay niya galbak at kakawit yan kapatuter ka agyang kutamor ka Allah subhanahu wa ta'ala. Inani sabab tanto ang mananaguntaman sa mga pagarini o mga ulama saan naman niya ikap ka lang isang kaya bida at di pa maguyag-uyag ng kaya mga hulul bida sa ikuing mga Muslim Nagyak katawaniran, agyang kanan akang babagusi ko agama na kakawit yan, agyang kutamur ka Allah subhanahu wa ta'ala.
Ginani dirurutusan sa mga ulama. Mga pagaritan ng mga ulama, mga lukstan ng mga ulama. Sa kapugusiran sa ikubida, kaya katawan nila na ginan na pagkakawitan ng samur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ay katero Nabi sallallahu alaihi wasallam, na la'ana Allahu man awa muhdithan. Imurkan Allah subhanahu wa ta'ala sang kutwa. Imurkan Allah subhanahu wa ta'ala. Again kutwa tao ap linding niyan. Again kutwa tao adim bebagu si ikwagama. Mana again kaya kang bebagu. Na mararabaray niyan sukang bebagu si ikwagama lagi do mga bid'a. Udi na kang bebagu sa mga rarata agalbak. Na pudnanan sa ayamanan yan na kapatuton agyang kuto amor ka Allah subhanahu wa ta'ala. Palagi do ayang bebaguan ka na swagama wallah. Udi na adnang bagun ka kung kapagingid akang beradusa. Na palit no to bituan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa muhdithan. Na sadin salumin dingro. Sangkot wa tao alagi dito. Na miya patuton ang kuto amor ka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay dapat kasi ko tao minggil bagun. Sangkot wa bid'ah. Udi nang kuto pimbagu amaratas sa ikwagama. Nas kanen ilabalabaw ayamanan yan nakapapatutan sa giyang kuto amor ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga tigman yung mga ulama ang kaya hadith na madadala mo ng kuta kapakain ng kasi ko kang galabak sa bid'ah. Udi na kang babago si ikwagama. Padilaboro na sunabi sallallahu alaihi wasallam na tigin manaya iyaku muhdathatil umur fa innaha dalala. Pananggilay niyo na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya kaya pangababagusang kay agama. Matano to kaginan, matano to kas kanyan nakadidig. Udi na matano to agito nakadidig. Nagyang kaya masatano na miyakadakadakal ang mga bid'a adim baguno mga tao. Lagi doon kaya kap maulid. Di ka silibrita. Udi na diran di kambir di si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagoso diran di kap miyatay. Maana agyang gotwa diran di kan diaga. Nagos sa mga pada mga bid'a. Ad na sisa na mga tawa di hindi manulon. Ad na sisa na mga tawa di rin di pa maguyaguyagan. Abnormal niran bas iku mga tao. Makilalay rin na gito. Na bid'a auto amapya. Minisumpat sa iku agama. Tatangkad niran sa ginawera na gito na bid'a. Maana gito na miyang bagus sa iku agama. Na ay pigin sisiran sa iku mga tao na pagkikilalay rin na gito. Na mapya auto bid'a. Abadi sila napsurang niran sunabi sallallahu alaihi wasallam. Asunabi sallallahu alaihi wasallam na miyak karere gakiat tiruan yanon. Akullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Sulangwan o bid'a na kadadag. Sulangwan o bid'a na kadadag. Tigmanin na sa ayaswatin sulangwan o kadadag na siku naraka jahannam. Ayan daw niyan. Na marayaga kiyagiro nabi alang o bid'a na kadadag. Nagina na mga tao na penggiro sila na ad na bid'a mapya. Naayamanan yan na madagalanan ikapamawala mga tao sa ikunabiran. Amarayaga kaya teruaw no Nabi sallallahu alaihi wasallam asu mga bid'a na kadadag. Na putagil niran na sunag, putagil niran ang giraw sila na ad na bid'a mapya. Nagyang nga mga tao lagi dia. Na mapapatot kira nagyang kutamor ka wallah subhanahu wa ta'ala. Nagyan ni sabab kailangan na maawat tano. Sangkaya mga tawa lagi dia. Adisil ninggal bag sa bid'ah. Abarak tanabun pamaday. Agyang kutamor ka wallah subhanahu wa ta'ala. Nagumugubutan o sumapar. Sangkaya bid'ah sa kapakadaya mangyan. Nagubatan o pagabanga. Ubatan o pelindinga. Agyang kuta mga tao ading galabag sa bid'ah. Kailangan namugubtan o kiran mungkir. Ubatan o miswaswa sangkota mga tao. Agyang kaya mahlul bid'ah na mga pipiyamang na pelinding niyan. Esap na kasabapan lagi ang utahulul bida. Na di na nipapakipang mga rumah sa mga warisan niran. Na andin nikipi pangaruman kung sa ikawarisan ka na apya panabagahulul bida. Na tiyabangan ka ang utahulul bida. Minisumpat ng utabagir ka na pelindingan ka ang utahulul bida. Na pemadair ka agyang kutamor ka wallah subhanahu wa ta'ala. Ani wana mika kamu ngasiran. Na apya di ka makayon sa utatin nagin nagilininding ka ba? Agyang utahulul bida. Nati Geraw ka, ayamanan yan na bagaratan siya, sumya ka mongor ka. Na di nga pagabangan, na normal na kabang ka. Nagyang utak kiabang kaon, na
miya kasuldiga sangkuta awa muhditan linindingga agi anggota amananian na pabibida na nyapa to terka agi anggota murka wallah subhanahu wa ta'ala. Padapan sa tingman niya mga ulama sab kasabapan sang kaya murka wallah pagkakawit yan ang utamur ka wallah naging kaiya katgawa mana yang kaiya mapasangi ka paman ko na udinya na ng targina kapatutun ang kutamur ka wallah isad na sakit saranaw naging kaya katgawa mana isa na din ni pamankawan so pagarin yan so siringan yan na din yan ni pamankawan naging kaya ka pamankaw na tigman niyo nabiya la'anallahu sariq imurkaan wallah subhanahu wa ta'ala ang iyang kaiyat ko. Taman sa wallah subhanahu wa ta'ala nabita din yan sa dunug ang iyang kaiya mga tawa mga tukaw sa tanto niya na piyakasakitan at tigman niya wallah sa Quran wassarik wassarikatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalam min Allah wallahu azizun hakim. Ayatin siya naging ayat tukaw mama nagut tukaw babay na putulan siran sa lima abalasanan umyang pinggel bekiran sa ngaya masatano nag yang ngaya pada kala ngaya mga rat agelbak mga tawap minas aniran sumangot takiran bulalan sang kaya kapumasa sa bulong agpakabinasa sa ikubang otak ay resultanyan na pumankaw siran nagyang ngaya kapamankaw na penupudunan ng salima ang ngaya tukaw mama nagut kabubay ayamala namiyang beginiran ang kutamur ka wallah subhanahu wa ta'ala. Pada penatikman niya mga ulama sa kakawitian ang kutamur ka wallah. Nagyang kaiya takan sa piribaan. Ayaman na niyan nakanaka ang kutwa tamok a piribaan. O di nasusu ka piriba. Naginan na kakawitian agyang kutamur ka wallah subhanahu wa ta'ala. Ayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam nala'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba. Imurkan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kaya tau apnipken sa tamok apiriban. Ari riba. Yang kaya mapasangi ka riba na pimurkan na ng Nabi sallallahu alaihi wasallam udi nak yamurkan na ataw yang kaya tau apken sa piribaan. Yang kaya syarigang ka riba na pimurkan wallah susumiyurat ko kapriba na pimurkaan wallah subhanahu wa ta'ala aman ang uta palilista sang kuta tamu kapiriban na pimurkaan wallah wasyahidayi na ugyang kuta misaksiyon sang uta transaksyon kaya pusay sa kapriba na ayamanan yan na pimurkaan panut wallah waqalahum siwaun ayamanan yan na lagi-lagi siran sawaun lagi-lagi siran sang kutwa kaso miyakang bagian siran sang kuta murka wallah subhanahu wa ta'ala. Mana ageng ngayap kun sa piribaan, so syari ganun, so sumiyuraton, sumisaksiyon, na palit dinan miyakang bagian si kumurka wallah. La ilaha illallah. Ayakatir wallah sa Quran, Ya ayyuhalladhina amanu, la ta'akulur riba, ad'afan mudha'afa, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Iskan watig wallah amya maratyaya. Na uba kan nupukang ko piribaan na ketakap adimat ketakap. Kalau kan Yesus Allah subhanahu wa ta'ala ka ang kanut tigudaya, ang kanut tigumbia. Ayamanan niya na siapa saparantan wallah. Ubatan o kumansang kaya piribaan. Di mata ketakap. Mata na ginan na pakawitan na samurka wallah. Kalau kan niwatigu wallah agyang koto. Kalau kan niwatigu wallah so wallah ka ang kanut tigumbia, ang kanut tigudaya. Sang kaya masatano na tabiya. Ay man tuwa kadakala na ipakata mo ko mga tao. Di na transaksyon ng mga tao na palin ka priba. Ikalaktan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Anap suku mga bumbay. Aputang siranon na priba siranon. Ana di mamaginutanga aka priba. Berang-berang at transaksyon ayat dari resultan yan nakapriba. Asar buwa makakapital siran. La ilaha illallah. Padahal ang utamang ayat. Taman sa swala na yawagi na ridu agi nga mga tao mga paririba igman ya wallah ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin iskan wati wallah amya marat ya nakalak ni wallah na tagak niyud away niyud nang kaya labas iu kapriba ben penapatangan niwa kapriba uskarong natituan wa amya marat ya
fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allah wa rasuli. Na may kadin yu tunggelbagan na nayawan ni wag yang kutagubat apun sik wallah na usik usuguyen. Ayamanan yan na basta di ka gumanak mariba. Ada dayon yun na nang nakapriba. Na ayanan yun yung nagubat. Ayamanan yan nararang ito Allah subhanahu wa ta'ala pagkataling amarkano. Amay kas kano na di ka gumanak mariba. Na ayap pa kumarkano na giyang gubat apun sik wallah. Mana ararang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Ino to mapenggulaw la. Lagi marlarang ito. Wallah subhanahu wa ta'ala sang kaiya pada riba. Ayak katero o Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kaiya karata o kapriba. Natigin man na dirhamun riba. Ya'akuluhu rajulu wa huwa ya'lam ashaddu min 36 zaniya. Ayak katero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naswat tigin so salad. At dirham apiribaan. Amakan to mama, udi na pekenu mama. Askan yan nakatawan yan to agito na piriban na mas mitataralo to sa kadustaan. Adi sumiyakap 30 agunem makambarazina. La ilaha illallah. Ayamanan yan na. Tanto ko mailot adusan yan. Mailot idusa adi giyang utamiyakat 30 agunem makambarazina. Agito na sasala debuap. Yan yan na piribaan. Ay dapat ka sang kaya normal o mga maestra ang ayakalon. At tigila nagina sur kami. Mga empleyado na paglun sila. Di siya nimberiba gusto bangko. Na normal niran sa ikong mga ginawiran na gito ko narkira nguno to. Nagina na kinakapriba. Miyak kaliwaliwan na ganan. Dito na bunsok yung pak. Sa ikong mga ulama. Nagina nakapriba. Na sa nga masa tanong na normal niran. Nagtubat ka no sa ikong Allah subhanahu wa ta'ala mga empleyado. Nagina nakapriba na. Naginan na puguta nga sa bangko. Napakabaya nga bangko na diriran ni pelaban. Naginan na miyak aliwaliwan na gan nakapriba. Lagit ba mo mga padagang. Gina ka pugutang yung sa mga bumbay. Naginan na miyak aliwaliwan na gan nakapriba. Doon na basan sumiyang ka. Nakalakan niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Asalad apiribaan. Na mas mailot ti kaseksaan. Adig yung uto miyak lupula gumakan ng makabarazina. Siko mga hadith. Natigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ar-riba. 73 baba. So atikman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam suka priba na 70 apamintuan yan. 70 agutelo apamintuan yan. Ay saruha mitlu ayang tihar rajul umma. Ayaw ko na pinakamaluagun, pinakaminuson, ikadustaan. Sangkot 70 agutelo apamintuan o kapriba na pinakaminuson ikadustaan. Na lagi udi ka pamakaya o mamasik minayan. Wada may letano sa mama dini pamakain sinayan na titenwa na bud niya manusia. Sangkot wa kala ni dusa. Na sangkot wa kay letano ron na mas malako ni dusa so pinakaminus at dusa o pabririba. Agito pun so pinakaminus akapriba. La ilaha illallah. Anda man niya idinyo siya kakikalakan. Laging ga iya kailot akin isaparn Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iku kapriba. Ay pinakaminus adusan yan na lagi dudi ka pamakaya o mamasikwin ayan. Nakatawan tanong so karatot wagalbak. Kapakasisingayot wagalbak. Na sukonso pinakaminus ka priba na subraro sa adusa. Pwede po natigman yung mga ulama sa emanan yan na pagkakawit sa murka o Allah subhanahu wa ta'ala. Naging kaya kainam sa pakabrag. Yang kaya kainam sa pakabrag. Na kamumurka na ya Allah subhanahu wa ta'ala. Di naging pinum sa pakabrag na kamumurka na ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na la'anallahu al-khamra wa syaribaha wa saqiha wa ba'iyaha wa mubta'aha wa asiraha wa hamilaha wal mahmulata ilayhi wa akila thamaniha. Kaya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na kiyamurkaan Allah subhanahu wa ta'ala sa pakabrag. So paginom sa pakabarag, so pumakainom sa pakabarag, yang mo to di pesa, yang mo to pipesa anon, yang mo to dimba si ko pakabarag, sumiyawid si ko pakabarag, suriuran ang ko pakabarag, so pekan si ko argo pakabarag, napalid nutok, yamurkaan wallah subhanahu wa ta'ala. Ay manan yan na, piyakailutan wallah, yang mo to miyakat titayon to karo si ko pakabarag, napalid nutok, kamamurkaan wallah subhanahu wa ta'ala. Na so pakabarag, nagina ni uluan kaya manan yan na mga rarata. Ay katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na al-khamru
ummul khaba'ith faman syaribaha lam tuqbal salatuhu arba'ina yawma fa in mata wa hiya fi batnihi mata mitatan jahiliyah. Ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam na suwat tiga so pangaberg nagina ni pipa puruan ku mga rata sadel sa tao aminumsan na daat tarimaan na sambayang yang kupat pulugawi na amay ka matay asisigut yan agyang utap pangaberg na miyatay kanyan nakapatay a jahiliyah. La ilaha illallah. Na lero pa nakamumurkaan Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang nga pangaberg na ayami alay sa Quran na sa pangaberg na pudsan so langwan ayaman na niya nakitaks ko pangaberg ap kebergian ng kutu akal mapagaday ng kutu akal na pudsan so syabu pudsan so gulong ap kebinasan yan so akal langwan shay aya ungayayan nagyang kutu akap keda o pamikiran na pagasulsang na khamar na sadin sa diyong ning gelbak lagi di syabu gusto mga lagi diyan na pudsan sa kamamurkaan wallah subhanahu wa ta'ala. Ayatir wallah na ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijzun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Iskan wati wallah mi maratia na tanaging kaya khamr naugyang kaya kandermat na gusto mga barahala na dusa ini ayamanan niya na dusa marsi kaya apade sa galba ko syaitan na pakawatan ninyo kaangano tugumpiya. Managing kaya pabrig na ini tungaya wala sa marsi galba na pakawatan ninyo sa lagid na ukan darumat sa pakawatan ninyo lagid na nanubaragala na pakawatan ninyo kaginan na galbakanan o syaitan ang kanod tingumbiya sangkot na kapakawatan ninyo siya mga hadith na miyali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam al-khamru ummul fawahish wa akbarul kabair man syaribaha tingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang tiga na khamr naginan ipupuruan sa ikupya makasisi nga mga galabak naguginan ipinakamalas sa ikubang aladusa. Allahu Akbar. Na ano man niya ditanong siya kikalakan agyang mga tao ayad na wairan na sukap minas ayran sa ikong mga kaliran nakatan apya magita ang kanong o Nabi sallallahu alaihi wasallam na wadpansap kakawit sa murka wallah subhanahu wa ta'ala nagyang kay araswa after na raswa nagyang ko takapandin balagi do gyang ko tuwa kap menden na balagi do siya ko yamanan niya nakakuha siya ko kadato na mitindi na kanong na yamanan niya nagyito na pud sa raswa uri na di kanu di kukum na menden ka na puduto sa raswa langon nakatenden tuladan nakatenden na puduto sa raswa nagyang ay raswa udi na patatenden na ayamanan yan na pimurkan niya wallah subhanahu wa ta'ala. Ayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam na la'ana Allahu rashi wal murtashi pimurkan wallah subhanahu wa ta'ala ngayon din na gusot indinan na balid niya kamumurkan wallah subhanahu wa ta'ala. Si kumapda hadith na tigman niya Nabi la'natullahi ala rashi wal murtashi sumurka wallah subhanahu wa ta'ala na mo bagyan ang kayamanan din na gusot indinan. Ayamanan niya naging ay raswa na haram wahiya aklul amwalin nasi bil batil ayamanan niya naging kaya kapandun na pudanan sa haram sabab sa pudanan sa kakanas ikutamo ko mga tao sa diuntol iya kinigangot wa tamo ko tao sa ayamanan niya na di kauntol na inisaparanan wallah subhanahu wa ta'ala sa tigid man na iya wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil uban niyo kanaso tamo kiyo sekulat telatiyo ay man na bunib kinangot wa tamo ko sa lakaw rano sekulat telatiyo sa diuntol ubagano di transaction sa diuntol at kiniwang ko wa tamo sa diuntol nagyanan ang kanan araswa na pudanan sa ayamanan yan na makakawit sa murka wallah subhanahu wa ta'ala sa nga masa tanong na ate kumap man naging iya bakaradido mga kapir na putitindan na man sa mga tao ayamanan na tingin asal kas kami butuan niyo as kami ugupan niyo nakates opera kay mga kami 3,000 2,000 at tendan na miya normalanan sa iko mga tao nagkuha ng utatendan nakatatan sumur ka Allah subhanahu wa ta'ala liya sang kutak ya dusa nga nakiamur ka agapan la hawla wala quwwata illa billah na yang untuk yang mengira ka 2,000 3,000
na di nga butuh kesanaan na sambihin na kemurka nga Allah subhanahu wa ta'ala na pemimikiran nga anito mo na sumurka Allah ugi mo ta sagad akapipiya ginawa na pagpun sa pagkakawit sa murka Allah subhanahu wa ta'ala nagianggaya al-muhallil wal muhallal lahu ayabtir na muhallil ago muhallal lahu na ginanso dato amya katalon yan mimbelag si karuman yan na andad ni makatalong nga mimbelag su karumanga na miya haram rakad ginang kapagayo bang nga kaswi kaharam raka ang utabay na ayabu akakakaswing kau na kaltang kanu sa isamama ayamaan niya na mapangarumas kanyan asala ka mama na uban yan pembelagan amya kang belag sila na miya halal ka puruman si karumang akapagay pangaruman ka puruman na ayamu halil nagyang goto at hindi na nakaangyang goto sa katamama ibarat yan ang utamama na miya talong yan mimbelag si karuman yan na tumindang ka sa udi na sumiyugo ka sa sala ka mama tingin na pakabutang kuska na pangarumang ka ngaya karumakan asar ka mapangarumang ka amakawing ka nung nadi nga perembangan na belag na gan na pangaruman na ka asar ka kalatang kami na otari mo ito nagiti mo halil ayaman na niyan na terima yan ang goto api akabutang miya pangaruman yan ang utabay sa kanyan na asar rabu amabal sa miya pangaruman ni belagi mo kaan mahalal sa goto ay sa karuman yan udi nagyang goto anda nga karuman yan nagyang na mo halil na pimur ka na ng Allah subhanahu wa ta'ala na ayamu halal lahu nagyang goto anda nga kikaroma amya nunugu sa ayaman na nasala ka o mama asar rabu akaltan siya ng ikaroman niya kaanon mahalal puruman si karoman niyan naginan na kamumurk ang pananan ng Allah subhanahu wa ta'ala na inuto ba di kakuha ka sa balawan ang iyakang balablag agyang kaya mga bagwiman to amya ka tepi-tapi na kinamera na ka sa balawan so kang balablag andin mitatar signag balagda mi belag kami na makatalong nga matalak si karumanga na miya haramar ka na ayaman na niyan na di kapagay o baka nututapi sabab sa gito na haramar ka si karumanga na aya ka kahalalian na kalatang kanu asa ka tao amama ayaman na mapangaruman niya si karumanga labanin keterang belag na pipiu na ka pangaruma labasinan mga belag na ukur kabuk magkahalal si karumanga naginan di kapagay agyang ngotua paltek ang pangaruma ibarat yan na miyang belagan si katlo na miyan nunuku na paltek apyagi pangaruma nga si karuma nga asar bu miya bels ayaman na niyan na miyang pangaruma na piyang belagbu na dito giti muhallil na kamumurkan ut Allah subhanahu wa ta'ala nas kamuhallal lahu na kamumurkan ka panu Allah subhanahu wa ta'ala na ginan na kamumurkan na tigman yung nabi ala ukhbirukum bil tais wal musta'ir huwa al muhallal wal muhallil bahkan waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam penutulang uta at-tais al-musta'ar yang uta sumuhallil yang uta mama asyubu sa asar rabu mapangaroman yan ang uta ba isa pembelagian bu asar kakalatan sila nagusto karoman yan na la'ana Allahu muhallil na pimurka na wallah subhanahu wa ta'ala ang muhallil wal muhallal lahu na ugyang kuto ma amyanunugo sa mapangaroman siya karoman yan sa asar bu kakalatan sila na palit na ng kamumurkaan wallah subhanahu wa ta'ala na pagpan sa pagkakawit sa murka wallah subhanahu wa ta'ala na al-dhulm kaya nga yakap lalalim na isad na yakap pagkakawit sa murka wallah o di nagyang kaya kandarwa ka kaya kataro wallah subhanahu wa ta'ala ala la'natullahi ala dhalimin na ating wallah ka sumurka wallah na bagyan ang kaya mga palalalim na miya kadakadaka lang kaya tuladan nakaplalalim kapag kalalim ka nagiginawa ka so salakaw ka o di na so sisiringan ka na kalalim kas kanyan na o di na so kandirwa kayo nga sa ginawa nga so salakaw ka nagyanan na padanan sa pagkakawit sa murka wallah subhanahu wa ta'ala waya gelabak kay man to nakaplalalim at na malalalim kasi ko pagaring nga muslim nang gaganingad ninon pugasa kamatan ka dayon sa skana lalalim na kasupagaring ang muslim na sangkot oras nasisir ka ang muto amurka wallah subhanahu wa ta'ala handa man idi nga kakuan isisir ka ang muto amurka wallah subhanahu wa ta'ala kailangan na mipagawagad na to sa magan ang kutwa misusugater ka adi nga di ka pakapalalim si kusalakor ka panpan sa pagkakawis sa murka wallah subhanahu wa ta'ala
na alladhi ya'ti imra'atahu fi duburiha. Na inaupakwan subasa. Ayamanan yan na pesa kamumurkaan dagyang ko tamama adin yan di pamakain sukaruman yan sa eko kenabadar pa upugukitan awata. Ayaman na si upugukitan anajis narong yan di pamakaya si karuman yan. Naginan na padanan sa murka kamumurkaan wallah subhanahu wa ta'ala. Ayaptero na pamakain yan si karuman yan sa eko salakaw upugukitan awata nagyasud niya ni pamakain sukaruman yan sa eko bengawan ayaman na napugitan anajis. Ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam na mal'unun man ata imra'atan fi duburiha. Pimurkan wallah subhanahu wa ta'ala. Agyang kutwa tao apyama kanya si karomanyan si ko kena bapugitan awata. Na katawan tarudanan. Na amay karong pamakain subay na miyang bagin ka ang utang murka wallah subhanahu wa ta'ala. Seko mga abda hadith na tigman niyo na Allah, tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yanzurullah ila rajulin jama'a imratahu fi duburiha. Di pagilin wallah subhanahu wa ta'ala tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam sumama apyama kainian sukarumanian seeko emanan yan na kanabagugitan awata. Salakaw piyama kayanin sige karumanian. Sinan piyama kayan sige pugitan na najis. Naginan na haramanan. Sige mga abda hadith na tigman yung nabiya ityanong nisa'i fi duburihin na haramun. So kapamakaya sige mga bay sige pugitan na najis. Na ba sige pugitan na wata na haram. Sige mga abda hadith na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna allaha yanhakum an ta'tun nisa'a fi duburihinna. Mata na Allah subhanahu wa ta'ala na ini sa parir kano uban nyo di pamakaya sumaka karoman nyo si iko emanan yan na kanabapugitan na wata. Kasi inyo pamakay si pugitan anajis. La hawla wala quwata illa billah. Tanto ko malay kaso akya pa ka tundutundugon Nabi sallallahu alaihi wasallam siyang kutama hadith. Badpun sa pagkawit sa murka wallah subhanahu wa ta'ala na yung mutabai aprikuran yan si karuman yan. Ayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam mga ulama na almar'atu allati ta'ba ala zawjiha ida da'a li firashiha o li firashi. So bay as kanyan na diulon ikaruman yan si iko emanan yan na igan na rinikuran yan si karuman yan na sangkan na masa na rakyan bagian yan ang kutang murka wallah subhanahu wa ta'ala. Ayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam ida da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi. Igira ayamanan yan na diulo no mama. So karuman yan si iko igan. Fa'abat fabata ghadbana 'alayha la'anatha al-mala'ikatu 'ala hatta tusbih. Urian yan na sumyang ka ang kutabay. Na miyaka babasagawi agyang kutwa karuman yan nas kanyan na kirarangitan. Agyang kutwa bae na bagi murkaan sa kanya ng mga malaikat taman sa kanyan na kapitan. Ayaman nagyang kutwa kiyari ko rin yung ikaruman yan na di murkaan ng mga malaikat taman sa kapitan na di pamang ni sa murka ang mga malaikat. La ilaha illallah. Nagyan na kalilidia. Agyang kutwa mga bae na magagdam yung karuman yan, na magkakailangan yan, suka pang kayamanan yan na karuman yan. Na yung utabay na yan, di pangunutan na subay ang ginawa niyan. Na prikuran niya si karuman yan, na ay bagian yan na di murkaan o mga malaikat. Sigo mga abda hadith. Na yakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam na ida batatil mar'atu hajiratun firasha. Igirat tiga na subay na mimbabasagawiyas kanyan na awat niya ng kutwa ang iganirang ikarumanyan. Firasha zawjiha o di nagyang kutwa ni karumanyan la'anatha al-malaikatu hatta tusbih. Nakmurkaan sa kanya ng mga malaikat sa taman sa kapitaan. Sigo mga abda hadith natigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ida da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashi igira adyulon o dato sa karumanyan sa ikuigan. Fa'abat babata ghadbana 'alayha la'natuha al-mala'ikatu hatta tusbih. Na oran yan na sumyang ka
na miyakang bubasagaw yang kuta karumanyan, na miya pato-pato terkanyan ang kuta murka o mga malaikat taman sa kapitaan. La hawla wala quwwata illa billah. Ginan na siya kaya masana lagi do may to akaso akagagdamaw ng mga bay na tantuan ng kumala akaso ayamanan yan na kialo yun o mga Nabi sallallahu alaihi wasallam mambagin ka agyan botang murka wallah subhanahu wa ta'ala. Na pagpan sa magkakawit sa murka wallah subhanahu wa ta'ala nagyang kotwa kapagalinas iko kaadun wallah subhanahu wa ta'ala ay pipikiran san nagyang utwa mga kaadun wallah lagi nagyang utwa di malilabad sa kiray perper upama ka perper di na di manumpat sabu di na di pamagalin ng kotwa kaadun wallah subhanahu wa ta'ala na palit na nan pimurkaan wallah subhanahu wa ta'ala. Yung utang mga baya mapasangi kapang wasap kiray mga nipis nila sa mga kirayran adi na ni paguman sa artiran naginan na pimurkanan ng Allah subhanahu wa ta'ala galbak nagkamamurkaan sa diyon yung galbak naginan na padanan sa kapagalinas kaadun wallah subhanahu wa ta'ala. Ayaw atur Nabi sallallahu alaihi wasallam na amumurkaan at tiyan agyan kaya tao amugayyirati khalqallah yang kaya pagarin yan agyang koto akad wallah subhanahu wa ta'ala. Na badpan sa pagkakawit sa murka wallah subhanahu wa ta'ala agyang kaya kapananayan umamas ikubai nagu kapananayan ubai si ikumama mana subakla nagutumbi at tashabbu birrijali minan nisa wa bin nisa'i minar rijal kapananayan umamasi kubay nagu kapananayan ubay isi kumamama naginan na kamumurkanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kataro Ibn Abbas radiyallahu ta'ala an at tingin manakal la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutashabbihina minar rijali bin nisa wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijal. Kiyamurkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kaiya mga mama adis di mananayan apod si ko mga mama si ko mga bai nagu di mananayan ang mga bai apod si ko mga bai si ko mga mama na lagun na ng kamumurkaan wayamanan yan na Allah subhanahu wa ta'ala na ginan skanian wad na mga pamilitan o di bakla di tumutuloy na sa parantanos siran ginan na pagkawitanan sa murka Allah subhanahu wa ta'ala. Si ko mga hadith na tikman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mukhannathin min ar-rijal. Pimurkan Rasulullah, pimurkan Allah subhanahu wa ta'ala o di na kamumurkan agyang kaya mga bakla si ko mga mama wal mutarajjilati minan nisa daw yang kaya ditumutumboy apod si ko mga babay naginan na palit na ng kamumurkaan wallah subhanahu wa ta'ala naginan ni sabab at yang kanamiyang aloy na panangkilan tanwanan sa ilan tanuron na mga ginawa tanong sa di tanuron di manggalabak uli na misos sumak tanuron na panamanamaran tanong mablag tanuron mata-mataan naging kaya kauyag-uyag si kudunya na dibuya kitay na gunatan tanuwang kaya kauyag-uyag na si tanutugalin sangkot at tanit yasa at tendaya o tenday kauyag-uyag tanong ada abaw na yamanan yan nakapusan yan daban yung kapusan agito swalong anamori amay ka mambagyan tanong ang anamur ka wallah naudzubillah min dalik pakawatan tanong Allah subhanahu wa ta'ala na mata na malaut wa kalugi kunin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala mambagyan tanong yang kuto wa kapakalidas si mga rata magalbak awat tanong niyan si mga galbak at usabapan sa gakawit yan nagyang anamur ka wallah subhanahu wa ta'ala wala sa Allah subhanahu wa ta'ala langon umya mimantay sang kayamanan yan na live tanong ang barang-barang ang mga ingad na penelamatan ng askanov salam ng askanusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maper kanusan yaumul jum'ah pakadakalan niyo sa salawat si Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kayo yaumul jum'ah agiya na isay ni ko gawi ang pakadakalan sa salawat si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.